Yummy guys. Woo! Guys, kukuha kami ng tabtaba. Hindi ko alam sa Tagalog, hindi ko alam sa English. Ayan. Ganito yung daanan guys. Oh. Grabe. Nag-slide pa yan. Hindi ako na marugita nga. Nag-glowback. Nagulag! Nagulag! Salamat! Sada ka tatatang na dito nito ay. May kuma. May sa balde lang. Ito yung tabtaba guys, oh. Dito tayo ngayon sa tuktok ng bundukers. Oh. Ito guys yung ano, tabtaba na sinasabi. Ayan. Oh. The view is nice. Eh. Kaya mo ati mo? Mayat. Kurugay? Ati ko sobrang derte para elte datin no. So, apari yun guys, apari. Ito guys, eh ano, pataw. Yung pichu. Ayan guys, nakarami na santi. Tabtaba. Search ko mamaya kung ano yung English nito guys. Pati Tagalog, di ko alam guys. Oh, selfie. Ay wow, pa selfie selfie. Tingnan yung view guys, oh. Oh grabe. Nice place. Tignan natin yung mga kumukuha. Ito guys, oh. Malatae. Ay, tabtaba. So, diba? Oh, dami guys.
Huwag nyo na lang pansinin yung mga tayo ng ano, baka. Kita ni laylay, mga didagitan. Ha? Oo. Ito'y mabertud, guys. Oo. Bulan po. Ito din naman yun. Parang ano to guys, laplapayag. Come on. Kain tayo ng orange guys. Oh. Oh. Orange guys. Hindi yung ano to orange na ito, ganito yung laman niya. Oh. Oh. Woo! Yummy guys. Woo! Mm. Woo! Mm. Wait lang guys, nalaglag yung camera ko. Ito. Mm. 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 Oh, nakama na ako na natin. Oh! Iba yung ginagawa ng ano guys. Yung tatlo. Sungot? Sungot kami against the light? Sungot ni? Video na. Babuk ko kawan. Woo! Grabe guys, pag tumalan ako dito, patay. Walang ligtas. Ito, tataba. Pwede na ita. Ayan. Yan ang meron mo? No? Meron mo ano? Oo. Net? Pwede pinaramanan. Kasi lapayag. Meron man na. Nakirkirsang may nakabayan. Nakakuha dito yung na... Ha? Kalunod. Oh, dami. Dami, dami. Tatlong oras pa kami naglakad guys, papunta dito. Para dito. Oh. Sa balin? Na. Papanan? Apa ya? Awan, nagme. Apa isupin na panam ya? Galang. Ang dami guys. Taba. Let's pull out it and eat it later. Ito, Viagra. Ni. Oh. Nagwasa mo ka mga ito. Na? Hello pala ito. Oy! Ha!
Ang laki! Ay! Ito! Oh! My God! Oh! Ho! Tibbs! Awan singit! Woo! Pwede mong jangin ng pasya? Taba! Oh. Ito si ano? Taba ka rin. Kanyang. I think you're losing my mind. Po, puno na yung ano guys, oh. Yeah, Plastic. ay sa Oh. bagay. Ito din aras nito. Tataw. Ni. Ilaw ko dito. Kita-kitaan. Nasartan din nakaraman ko ng pautol. Mapili mong jagin? Jay? Tatkil sa magpa sa pagtubon dra kita. Papaitan baka mo. Okay. Oh, karami na guys. Ko. Ang pamanig. Ko. Double deck ko ano pa mo lang. Hey. Hey. Sir. Pampadami to guys. Wala sira. Oh. COD na ako mga pero okay. Dapat yung nag-bite natin nga naka-uniform dami. BBM kung wala doon dito tayo. Lumabot din niya sa akin pala. Tignan ko ah. Yan guys, kakain tayo ng orange. Mm. Mm. Whew. Whew. Andito Mm. Ah. Mm. Guys, orange. Mm. Mm. Ah. Lahat ito. overtake kami. Yan na. Ma! Gal-Allen! Ah, my God! Pagod na guys, uwi na. Ikaw! Dagi din niya! Sabi ko yung pakbog pinagala, nagabi ko. Kita nyo yan guys, mga baka, kita nyo yan. Lahat yan, Alaga kami yan. sa kanila yan. Kita nyo guys, oh.